Ayan guys, so na-receive ko na yung ating Airtag. So, halos nasa isang linggo siya bago dumating. So, i-unbox natin yung ating Airtag. Ayan. So, syempre, habang tayo ayan, so bumili na rin tayo ng protector para maprotektahan. And syempre, yung kanyang lalagyan. Ayan. So, try na namin siya. Buksan. Oh. Ayan, so we're going to open this. Then we need to use cutter. And then let's see. And we can open this na. And then let's see how does it look like. Oh, there you are. So we have one box. There you are. So it's in a box. Within a box. So the packaging is so nice. So I already saw that Apple Malaysia store. So this is how does it look like. And we're gonna open it. So there you go. It was open. What is in the box? Yeah, this one is with personal. Yeah, so it's Y246. This is how this is okay. So let's now unbox it to make it install. Logo ng Apple syempre. So yan lang yung laman ng box. So nilagay ko na siya sa aking susi. Napakita na susi para lagyan. So ito na po siya. Ayan na yung susi. Kasi normally wala lagi yung susi ko. Ayan. So susi lang siya. Grabe. Mas mahal pa po talaga yung para doon sa mga susi. So ayan, so normally kasi nawawala yung susi ko, nalilimutan ko dahil tayo nag-i-aging na yan. So nawawala siya. So by this one is madali na siguro siyang makikita, no? Ayan. So yun sa binidyo ko kanina. So ganun lang yung connection niya. And then na-try ko na rin naman siya na nahanapin. So okay naman yung kayong finder. So nakakonect na rin siya sa iPad ko. Ayan. So, yun lang. Thank you.